Isipin mo ang isang hukbo na kayang maglakbay mula sa malawak na karagatan, dumaong sa anumang pampang, at agad maglunsad ng operasyon para ipagtanggol ang bayan. Isang puwersang sinanay para sa isa sa pinakamahirap na uri ng labanan, ang amphibious warfare. Sa Pilipinas, ang responsibilidad na ito ay nakasalalay sa balikat ng Philippine Marine Corps. Ngunit sa gitna ng mabilis na pagbabago ng teknolohiya, lumalalang tensyon sa rehiyon, at napakaraming hamon sa depensa ng isang bansang binubuo ng higit 7,000 isla, gaanong kahanda ang ating mga Marines? Ito ang tanong na ating sasagutin. Sa dokumentaryong ito, susuriin natin ang tunay na estado ng seaborne readiness ng Philippine Marine Corps, ang kanilang kagamitan, pagsasanay, estratehiya, at kakayahan na ipagtanggol ang Pilipinas mula dagat hanggang lupa. Ang natatanging hamon ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay isang bansang archipelagic. Ibig sabihin, hiwa-hiwalay ang mga isla, napapalibutan ng malalawak na karagatan, at may napakahabang baybayin. Dahil dito, ang depensa ng bansa ay hindi lang nakabatay sa lupa o himpapawid, kundi higit sa lahat, sa dagat. Sa ganitong kapaligiran, napakahalaga ng isang puwersang kayang kumilos ng mabilis mula sa karagatan patungo sa baybayin. At dito pumapasok ang papel ng Philippine Marine Corps. Hindi tulad ng regular na sundalo na pangunahing nakatuon sa land warfare, ang Marines ay espesyal na sinanay para sa kombinasyon ng naval at ground operations. Sila ang unang linya ng depensa kapag may banta mula sa dagat. Sila rin ang unang room respond kapag may kailangang operasyong militar sa malalayong isla. Ano ba ang amphibious operations? Bago natin suriin ang kahandaan ng Philippine Marine Corps, mahalagang maunawaan muna kung ano nga ba ang tinatawag na amphibious operations. Ang amphibious operation ay isang uri ng operasyong militar kung saan ang tropa ay nagmumula sa dagat at dumarating sa lupa upang magsagawa ng misyon. Hindi ito simpleng pagdaong lamang ng barko. Ito ay komplikadong operasyon na nangangailangan ng koordinasyon ng mga barkong pandigma, landing craft, air support, intelligence units, combat troops, logistics at medical teams. Isang maling galaw lamang, maaaring mauwi sa malaking kapahamakan. Kaya napakataas ng antas ng disiplina, pagsasanay, at kagamitan na kailangan para maging epektibo ang ganitong uri ng operasyon. Ang Philippine Marine Corps, isang maikling kasaysayan. Itinatag ang Philippine Marine Corps noong 1950 bilang bahagi ng Philippine Navy. Mula noon, sila ang naging pangunahing puwersa ng bansa pagdating sa amphibious warfare, counterinsurgency, at island defense. Sa loob ng maraming dekada, napatunayan na ng Philippine Marines ang kanilang galing sa iba't ibang labanan, mula sa Mindanao conflicts, anti-terrorism operations, hanggang sa modernong territorial defense missions. Ngunit ang tanong ngayon, ang kanilang kasalukuyang kakayahan ba ay sapat para sa mas malalaki at mas modernong banta? Mga pangunahing tungkulin ng Philippine Marines. Ang Philippine Marine Corps ay hindi lamang simpleng infantry unit. Mayroon silang tatlong pangunahing tungkulin. Una, amphibious assault operations. Ibig sabihin, kaya nilang mag-deploy mula sa mga barko patungo sa mga baybayin upang magsagawa ng combat missions. Ikalawa, territorial defense. Sila ang kadalasang naka-assign sa mga malalayong isla at strategic outposts tulad ng West Philippine Sea. Ikatlo, internal security at humanitarian missions. Hindi lang sila pangdigma, mahalaga rin ang papel nila sa disaster response, rescue operations, at peacekeeping. Kagamitan ng Philippine Marines. Ang kahandaan ng isang hukbo ay nasusukat sa tatlong bagay: tao, pagsasanay, at kagamitan. Sa usapin ng kagamitan, unti-unti nang nagmo-modernize ang Philippine Marine Corps. Kabilang sa kanilang kasalukuyang assets ang Amphibious Assault Vehicles o AAVAS, Light Armored Vehicles, Artillery Systems, Modern Rifles at Communication Equipment, Night Vision at Surveillance Gear. Isa sa pinakamahalagang nadagdag sa kanilang kakayahan ay ang pagdating ng mga AAV o Amphibious Assault Vehicles. Ang mga sasakyang ito ay kayang maglakbay mula barko, lamusong sa dagat, at dumiretso sa lupa dala ang mga Marines. Malaking hakbang ito para mapahusay ang tunay na amphibious capability ng Pilipinas. Ang papel ng Philippine Navy, ngunit hindi kayang mag-isa ng Marine Corps. Ang tagumpay ng amphibious operations ay nakasalalay din sa lakas ng Philippine Navy.
Dito pumapasok ang kahalagahan ng mga bagong barko tulad ng strategic sealift vessels, landing docks, frigates, offshore patrol vessels. Kung walang sapat na barkong magdadala sa mga marines, kahit gaano pa kahusay ang tropa, hindi sila makararating sa target area. Kaya ang modernisasyon ng Navy at Marines ay magkaugnay at hindi pwedeng paghiwalayin. Pagsasanay, ang pinakamahalagang sandata. Higit sa lahat ng kagamitan, ang tunay na lakas ng Philippine Marine Corps ay nasa kanilang pagsasanay. Regular silang sumasailalim sa beach landing exercises, live fire drills, urban warfare training, jungle survival, joint exercises kasama ang ibang bansa. Isa sa pinakakilala ay ang taunang balikatan exercises kasama ang Estados Unidos. Sa mga ganitong pagsasanay natututo ang Philippine Marines ng makabagong taktika, coordination, at paggamit ng advanced equipment. Mga hamon sa amphibious readiness. Ngunit hindi perpekto ang lahat. Maraming hamon ang kinakaharap ng Philippine Marine Corps. Una, limitadong bilang ng kagamitan. Bagamat may mga bagong acquisition, hindi pa rin ito sapat para sa laki ng pangangailangan ng bansa. Ikalawa, geography. Napakalawak ng Philippine coastline. Mahirap bantayan ang libu-libong isla ng sabay-sabay. Ikatlo, modernong banta. Hindi na lamang tradisyonal na labanan ang kinakaharap ngayon, kundi pati cyber warfare, drones, at long-range missile systems. Kahalagahan sa West Philippine Sea. Isa sa pinakamahalagang papel ng Philippine Marines ngayon ay ang depensa ng West Philippine Sea. Sa gitna ng tensyon sa rehiyon, ang kakayahan ng Pilipinas na mag-deploy ng puwersa sa malalayong isla ay napakahalaga. Ang mga Marines ang madalas na nakatalaga sa pagbabantay ng outposts, pag-secure ng strategic islands, rapid reaction forces sa anumang insidente. Dito nasusubok ang tunay na halaga ng kanilang amphibious capability. Disaster response, isa pang misyon. Hindi lamang digmaan ang misyon ng Philippine Marines. Sa tuwing may bagyo, lindol, o kalamidad, sila rin ang unang room respond. Dahil sanay sila sa operasyon mula dagat, napakahalaga nila sa rescue missions, relief operations, evacuation efforts, transport ng tulong sa malalayong isla. Ipinapakita nito na ang amphibious readiness ay hindi lang para sa digmaan, kundi para rin sa pagliligtas ng buhay. Ang kinabukasan ng Philippine Marine Corps. Patuloy ang modernization ng Armed Forces of the Philippines. At kasama dito ang mas malakas, mas moderno, at mas handang Marine Corps. Mga planong kinabibilangan ng karagdagang amphibious vehicles, mas modernong armas, advanced surveillance systems, mas maraming joint exercises, pagpapalakas ng coastal defense units. Unti-unti nang nagbabago ang anyo ng Philippine Marines mula sa tradisyonal na light infantry patungo sa modernong amphibious fighting force. Sa unang bahagi ng ating dokumentaryo, tinalakay natin ang pundasyon ng Philippine Marine Corps, ang kanilang kasaysayan, kagamitan, at pangunahing papel sa pagtatanggol ng kapuluan. Ngayon, mas lalaliman pa natin. Susuriin natin kung paano talaga isinasagawa ang isang modernong amphibious operation, anong mga estratehiya ang ginagamit ng Philippine Marines, at ano ang mga banta na posibleng kaharipan nila sa mga darating na taon. Dahil ang tunay na tanong ay hindi lamang kung ano ang meron tayo ngayon, kundi kung sapat ba ito para sa bukas. Ang siklo ng isang amphibious operation. Maraming naniniwala na ang amphibious operation ay simpleng pagdaong lang ng mga sundalo mula barko papunta sa baybayin. Ngunit sa realidad, isa ito sa pinakakomplikadong uri ng operasyong militar sa buong mundo. May 4 na pangunahing yugto ang isang matagumpay na amphibious mission. Una, planning and intelligence. Ikalawa, naval movement. Ikatlo, assault and landing. Ika-4, consolidation of forces. Bawat yugto ay kritikal. At bawat isa ay nangangailangan ng eksaktong koordinasyon. Planning and intelligence. Bago pa man umalis ang kahit isang barko, nagsisimula na ang operasyon sa likod ng mga mapa, computer, at intelligence reports. Dito pumapasok ang satellite imagery, drone surveillance, reconnaissance teams, naval intelligence, communication coordination. Kailangang alam ng Philippine Marines ang eksaktong kondisyon ng target area. May kalaban ba? Anong klaseng depensa ang naroon? Ano ang lalim ng dagat? May angkop bang lugar para sa pagdaong? Sa yugtong ito pa lamang, napakahalaga na ng modernong teknolohiya.
At dito rin nakikita ang isa sa mga kahinaan ng bansa, ang kakulangan pa rin sa advanced intelligence gathering systems. Naval movement, ang paglalakbay mula dagat. Kapag kumpleto na ang plano, susunod ang deployment. Ito ang yugto kung saan ang mga marine units ay isinasakay sa mga barko ng Philippine Navy, tulad ng landing platform docks, strategic sealift vessels, amphibious transport ships. Habang nasa dagat, kailangang handa ang buong puwersa sa anumang posibilidad. Air attack, naval interception, electronic warfare, masamang panahon. Hindi biro ang paglipat ng daan-daang sundalo, sasakyan, armas, at supply sa gitna ng karagatan. Isang maling desisyon lamang, maaaring mabaygo ang buong misyon. Assault and landing, ang pinakamapanganib na bahagi. Ito ang sandaling pinakahihintay, at pinakadelikado. Ang mismong paglusob mula dagat patungo sa lupa. Sa puntong ito ginagamit ang amphibious assault vehicles, landing craft, small boats, helicopter insertions. Ang layunin, makapaglagay ng sapat na puwersa sa baybayin ng mabilis at organisado. Ang unang oras ng pagdaong ang kadalasang nagtatakda kung magiging matagumpay ang buong operasyon. Kung mahina ang koordinasyon, madaling mauwi sa kaguluhan. Kung kulang ang kagamitan, maaaring malagay sa panganib ang buong tropa. Consolidation of forces. Kapag matagumpay ng nakadaong, hindi pa doon nagtatapos ang misyon. Kailangang masecure ang beachhead. Kailangang madala ang karagdagang tropa, armas, sasakyan, pagkain, medikal na suporta. Dito nasusukat ang tunay na lakas ng logistics capability ng isang Marine Corps. At dito madalas nahihirapan ang Pilipinas. Mga espesyal na unit ng Philippine Marines. Hindi lang ordinaryong sundalo ang bumubuo sa Philippine Marine Corps. Mayroon silang mga espesyal na unit na dinisenyo para sa iba't ibang misyon. Kabilang dito ang Marine Force Recon, Marine Special Operations Group, Combat Support Units, Artillery and Armor Units. Ang Marine Force Recon, halimbawa, ang nagsisilbing mata at tenga ng buong puwersa. Sila ang nauunang mag-recon ng mga target area bago pa dumating ang pangunahing tropa. Sila ang tahimik na nag-oobserba sa likod ng linya ng kalaban. Ang kahalagahan ng air support. Sa modernong amphibious warfare, hindi sapat ang barko at sundalo lamang. Napakahalaga ng suporta mula sa himpapawid. Sa ideal na sitwasyon, ang Philippine Marines ay dapat may tulong mula sa attack helicopters, transport helicopters, close air support aircraft, maritime patrol planes. Sa kasalukuyan, patuloy pang pinapalakas ng Armed Forces of the Philippines ang ganitong kakayahan. Ngunit malinaw, malaki pa ang kailangang habulin kumpara sa mas modernong hukbo sa rehiyon. Regional Security Environment. Hindi natin maaaring pag-usapan ang kahandaan ng Philippine Marine Corps nang hindi tinitingnan ang sitwasyon sa paligid ng Pilipinas. Ang Southeast Asia ngayon ay isa sa pinaka-strategic na rehiyon sa buong mundo. May tensyon sa South China Sea. May territorial disputes. May presensya ng malalakas na hukbong pandagat. Sa ganitong kapaligiran, napakahalaga na ang Pilipinas ay may kakayahang mabilis mag-deploy ng tropa, magpadala ng reinforcement sa malalayong isla, magdepensa laban sa posibleng agresyon. At dito pumapasok ang kritikal na papel ng amphibious capability. Mga aral mula sa totoong operasyon. Hindi lang sa pagsasanay nasusukat ang Philippine Marines. Napatunayan na nila ang kanilang kakayahan sa tunay na sitwasyon. Halimbawa, sa Marawi Siege noong 2017, ipinakita ng Philippine Marines ang kanilang kahusayan sa urban combat at joint operations. Sa mga humanitarian missions matapos ang malalakas na bagyo, sila ang ilan sa mga unang puwersang nakarating sa malalayong isla gamit ang barko at amphibious assets. Ipinapakita nito na kahit may kakulangan sa kagamitan, malaki ang lamang nila sa disiplina at karanasan. Logistics, ang pinakamalaking hamon. Isang katotohanan sa digmaan. Hindi armas ang kadalasang nagtatakda ng tagumpay, kundi logistics. Gaano karaming supply ang kaya mong dalhin? Gaano kabilis mo mapapalitan ang pagod na tropa? Gaano kaepektibo ang komunikasyon mo sa dagat at lupa? Dito pa rin may malaking hamon ang Pilipinas. Ang kakulangan sa sapat na barko, transport aircraft, at heavy equipment ay patuloy na balakid sa mas malawak na amphibious readiness. Modernisasyon, may pag-asa ba?
Sa kabila ng lahat ng hamon, hindi may kakaila na malaki na ang ipinagbago ng Philippine Marine Corps kumpara sa nakaraan. May mga bagong kagamitan, may mas modernong pagsasanay, may mas malalim na ugnayan sa mga kalyadong bansa. Ang AFP Modernization Program ay unti-unting nagbubunga. At sa mga susunod na taon, inaasahang mas lalakas pa ang kakayahan ng Philippine Marines sa rapid deployment, coastal defense, island retaking operations, joint amphibious missions, ang diwa ng Philippine Marines. Ngunit sa lahat ng usaping teknikal at kagamitan, may isang bagay na hindi nasusukat sa numero. Ang diwa ng isang Pilipinong marino. Ang kanilang tapang, disiplina, pagmamahal sa bayan. Kahit limitado ang resources, paulit-ulit nilang napatunayan na kaya nilang makipagsabayan sa mas malalakas na hukbo, dahil sa kanilang determinasyon at profesionalismo. Kaya sa huling pagsusuri, gaano kahanda ang Philippine Marine Corps sa amphibious operations ngayon? Ang totoo, handa sila sa kasalukuyang hamon. Ngunit ang modernong mundo ay mabilis magbago. At ang tunay na kahandaan ay hindi natatapos, kundi patuloy na proseso. Habang ang Pilipinas ay nananatiling isang kapuluan, mananatiling mahalaga ang isang malakas, moderno, at handang Marine Corps. Sila ang tulay mula dagat patungo sa lupa. Sila ang tagapagtanggol ng ating mga isla. At sila ang simbolo ng kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sariling soberanya. Mula sa hampas ng alon hanggang sa init ng labanan, ang Philippine Marine Corps ay patuloy na nakatindig. Handa, matatag, at laging nagbabantay.